nanonood ng Newsroom Weekend sa CNN Philippines. Naghahanda na ang iba't ibang labor organizations para sa paggunita ng Araw ng Paggawa o Labor Day bukas. Pero tila isang indoor convention ang magaganap kasama ang mga manggagawang isinisigaw ang kanilang hinaing at karapatan. May ulat si Stanley Gahete. Kaiba sa mga nakaraang pagpoprotesta tuwing araw ng manggagawa, magdaraos ang kilusang Mayo 1 o KMU bukas, May 1 ng isang indoor protest rally. Sa kauna-una pagkakataon kasi, sa ilalim ng Duterte administration, walang mga malalaking FG na ginawa ang KMU na sumisimbolo umano sa mga korap na leader na kadalasang sinusunog sa gitna ng protesta. Pero ang hindi nagbago, ang sigaw ng mga manggagawa para sa kanilang karapatan tulad ng isyo sa kontraktualisasyon at maayos na pasahod na dadalhin nila hanggang sa halalan sa Mayo 9. Siyempre kasama din namin yung other sector, yung health, transportation, teachers, uh, yung mga environmentalists, uh, mga magsasaka. No? So makakasama nating lahat, mga estudyante, mga kababaihan, urban poor gaganapin ang mismong event bukas kasunod ng kanilang pagmamarcha sa kalsada sa umaga patungo sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City para suportahan ang Lenny Kiko Tandem. Walang well, espesyal dito, magsasalita si VP Lenny at saka si Kiko sa harap ng mga manggagawa. Sila lang yung natatanging oposisyon na sinalubong yung aming mga matagal ng karaingat. Sa pinakabagong survey ng social weather stations na isinagawa sa fourth quarter ng 2021, nasa 24.7% o katumbas ng halos labing isang milyong individual ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho na kasama sa adult labor force. Hiling ng mga labor group na ikonsidera ng mga botante ang kinabukasan ng mga manggagawa at kung sinong mga kandidato ang handang umaksyon sa mga hinaing nila. Sa pandemya medyo nakaka abante na tayo, no? pero yung uh, ekonomiya, napag-iiwanan talaga yan. Eh. So yung trabaho, uh, yung suporta, yung ayuda, no? uh, yan yung mga malalaking usapin. Suportahan po talaga natin yung uh, mga kandidato na sa tingin natin ay on the ground sa taon, handang makinig, at may, may mga klarong plataforma. Ilang araw bago ang halalan, hangad ng mga manggagawa na mapakinggan ang matagal na nilang hinaing bilang bahagi ng sektor na pangunahing katuwang sa pagsulong na ekonomiya. Stanley Gaete, CNN Philippines.